Okay, so welcome sa part 2 ng ating weekend charting session. And yun, sabi ko nga sa inyo, as promised, no, yung stock request will be posted here sa Facebook. So kung gusto niyo maka-join sa poll, just click the description sa ilalim. Nandun ang link para maka-join sa Facebook natin. Okay, so balik tayo sa part 2. Part 2 is yun, SPNEC muna, number 1. Okay, SPNEC. Yun, SPNEC actually maganda yung chart niya. Kasi ito, mula sa top, no? Mula sa tok-tok na yun. Actually, naka-breakout siya sa kanyang resistance area. And yung naman yung kanya namang support level is nag-susupport. No? So, this is actually good sign for the stock and for the investor. Yan. So, kitang-kita natin, no? Bull-bull yung MAs niya going down. Pero, this time, nasa taas na ng MAs yung presyo and nag-hold naman siya dun sa resistance. Before, mga ilang ano lang, isang dalawa, tapos bagsak na. No? Ngayon, medyo nag-i-stay na siya above. Okay, so good sign for the holders. For the MACD, ayun, basta nasa resistance, medyo umiibabaw. Ang gusto nating makita kasi dito is ma-hold niya itong area na to. Yan. Ito, parang ano eh, bear trap eh. Diba? Yung mga bearish, pinapagpag lang tapos kinabukasan bumalik na parang wala namang reason for sell-off pero nag-sell-off. Pero yun, tingnan natin. No? Ang gusto lang natin makita basta is ma-hold yung area na yan. Ayan. So, wag nang mag-bumalik dito. Pero pag bumalik yan, ibalik ulit sa 140. 1.4, 1.5 ang support and then tuloy-tuloy lang kanyang consolidation bago mag-breakout ulit. No? Pag na-hold yung area na yan, ang next level na for target is yan around 2 pesos yan. Dapat sa chart kasi is 2.0 ito pero sa psychological is saktong 2 pesos yan. Okay, so good na rin yan. Limbawa, nabili nyo dito sa breakout, that's 20% na. So okay na rin for SPNEC. So saka medyo may nagkaka-volume siya ngayon. Ayun, medyo kumakapal-kapal yung volume niya. Okay, so abang-abang lang, parang may disclosure siya na malapit na yung SRO, inaantay na lang yung final offering. Parang sa, tingnan natin sa disclosure, ngayong August, alam ko, or July, alam ko lalabas na yun. Yung pricing kung magkano, no? Yung kasi ang wala pa yung final price. Okay, pero definitely dapat above, ano yun, above current market price para may discount. Pag tinaas, walang bibili. Dapat sa baba. So, kaya pag nag-announce ng presyo, baka may pullback pa. Kasi habulin nila yung hahabulin lang magkano yung presyo ng SRO. Yun. Fundamentals, wala pang laman yan dahil alam nating hindi pa nakapag-share swap. So, hindi pa nakapag-infuse. So, saka natin ifunda pagka may infusion na. Pero, good yun kasi alam naman natin si SPNEC. 70% nung bidding last time nakuha niya. About RE, no? About contract. So, alam nating nasa good company yan, nasa good management, and maraming project. No? Yun. Mag-aantay ka lang talaga ng time dito. Okay, so that's SPNEC. So, next is Dito. Anyway, before we continue, I would like to thanks our partner, no, to Trade Asia, and meron silang bagong promotion ngayon. So, to learn what's their new product, so let's watch this. Gusto mo ba mag-invest sa stock market pero hindi mo alam kung paano? We got you! Join our monthly online class now and pwede ka na mag-start mag-invest for as low as 10,000 pesos. This is totally free for everyone. Start your investment journey with us. Click down below to register for free. Dito parang sumama sa rebound data ito. Yun, sumama nga sa rebound. Kaya lang kasi walang ano eh. Ayun no. Halos pakunti-kunti lang yung volume niya. Pero tingnan natin kung may ano pa ito. Aha, ito laki ng volume dito eh. Sige. Sukati natin. So,
may support dito sa previous breakout. Next niya is eto na. So that's 4 pesos. Eto naman, yung support dito hindi nag-hold. Pero ang nag-hold is yung support 2. Ayun, yung support dito sa area na to. Umapak din ng oversold. Tapos nag-bullish divergence. Ayun, nag-rally. Eto, eto yung ano niya. Lower low. Pero dito is, yun, nag-bullish divergence na pala dun. So, yun, rally. Tapos ngayon, nasa resistance na ulit. So, eto yung, yun, sakto, nasa heavy resistance na. Ayun, 1, 2, and then test 3. Pero maganda yung formation ng candle, ha? Parang continuation pattern. So, abangan na lang natin sa Lunes kung kaya. Medyo may volume yung rally. Another retest, tapos may konting volume. So, sa Monday, dapat nandito na yan sa taas. Ayun, nasa, basta above dito sa glass closing. 4.4, dapat above na yan sa 4.4 sa Monday. Para masabi natin na ang next level na is eto na. Ayan, yan na yung next range. Pero kapag hindi nakaakyat, di dito lang yan magre-range. Balik lang sa dating range. No? So, hopefully makaakyat para dito siya mag-range. Okay? Tingnan natin yung parang may trend kasi. Normally kasi nakikita kong trend ngayon is lahat. No? Lahat is from downtrend turning to sideways. So, yun yung nakikita nating general trend happening. No? Ayun, saktos nasa resistance. Oh. So, yun, 1, 2, 3, overshoot, 4, overshoot. Yun, resistance. Kung lagay natin dito, kunyari, so may resistance pa palang isa dito. Pero, ayun na eh, dito na nag-support eh. So, yun na nga yun. So, ito, pwede na natin itong tanggalin. Yun. So, yun lang for charting nito. No? Wala pa tayong catalyst dito. And, ewan ko kay Dennis Duico, nung project niya, wala naman siyang mga announcement pa. Tingnan natin na lang sa earnings kung may possible na mapulot na catalyst doon for a rally. Pero, definitely, this is just a relief rally for dito kasi nag-oversold and nag-bullish divergence. Pero kung mag-double bottom yan dyan, mas maganda kasi mag-re-range na tayo. Okay? So, iabang nyo na yung mga BP nyo for range trading kung ma-hold yung mga bottom. No? Pero pag hindi nag-hold at nag-lower low, edi tapos na. Tuloy ang trend going down. Okay? SCC. Ah, wala dito. Fundamentals wala rin, no. Ayan, no. Sobrang weak. Ito yung reason ng sell-off, eh. Nag-loss siya ng parang more than the expectation. So, ayun, no. Negative 302% ang, or 322. Okay. Hindi siya kumikita. Net margin niya, profit margin is negative 500. Return on asset, wala pa rin. So, sabi nga nila, it's 2 years before they can actually earn, no. Return on equity, okay naman yun, malaki. Pero ang debt niya, laki, grabe yung debt. No? Wala na talagang pera si Dennis. Uy. Laki na ng debt, tas walang current ratio or walang working capital. So, that's negative. Yun lang ang laman ng balance sheet niya. Pero let's wait for Q2. SCC, yun. SCC, parang hindi naman medyo, hindi na masyadong maganda ang pattern. Already a ayun, parang rising wedge na. So, short term is ganun din. Tapos, may divergences na dito. Tsaka dito. Ayun, so, ang lalaki ng divergence niya. Pero, anyway, this is still in play pa rin because of the possible inclusion sa PSE. So, pag nakapasok siya, expect na before, no? Before. Pero, yung rally na yan is actually, yan na yung expectation for inclusion. Yun, breakout sa triangle. So, ito pa rin yung currently nasa resistance and nagre-resist, no? Ayun, nagre-resist dito. Tingnan na lang natin kung makaka-breakout. Para ma-invalidate itong divergence na ito, dapat breakout yan dito sa trend line. Okay? Pero pag hindi naka-breakout yan, di babalik lang yan dito. So, yun. Pero okay pa yan. Talaga lang
the announcement baka doon ang bentahan. Okay, so that's SCC. Di pa ako nakakabili dyan. Huling bili ko dyan is dito, tapos sell dito. And then, ito masyadong shallow. Wala pa ulit. Fundamental-wise, of course, good yan, SEC. Ayun, oh. Pero let's wait sa Q2. Anyway, check natin yung coal. Parang coal is still up, kaya okay lang for SEC. Ayun, up pa rin si coal. So, challenging yung high niya. So, gaya si SEC is ganun din, nag-challenge din ng high. So, pag nag-breakout si coal, invalidated yung divergence, yung bearish divergence, and yung falling rising wedge. So, kayang umakit pa niyan hanggang 40 pesos. Tingnan natin dito. SCC. So, wala pa. No? 35 lang. 47 yun. May bagong adjustment. Oh. 47, tatlong buy. Lakas nun ah. 47 ang target. O yun, kung umakyat si Cole, mag-breakout si Cole, 47 daw, sabi nung broker. Layo ah. 47.8. Sige, watch natin yan. Pero undervalued pa yan, oh. Ayun, oh. 5 times lang. 5 times, tapos forward is 3 times. So maganda talaga yung kanyang estimate, yun, oh. Actually, above estimate nga, eh. So, yun. Abangan natin. Mukhang bullish tong isang to. Yung broker na yun. So, let's wait sa breakout na lang. Pag hindi, edi abang sa pullback. Sa announcement, sa inclusion, edi possible may sell down. Depende, no? Pero sa na, laki ng rally na yan, edi yun na yun, nauna na. SCC next is Monde. Monde, may big news about yung sa UK. UK ba or Europe na pina-recall yung kanyang Prada kasi nga may content na poisonous, no? So, check natin si Monte. Anyway, yung naalala ko dito is yung ano, yung URC last 2016 na nagkaroon ng ganun din, pina-recall sa Vietnam yung kanyang mga Prada kasi may mataas ang lead content. And for reference lang, no, silipin natin si ano. Silipin natin si URC last 2016. So, check nyo lang sa ilalim. Ayun, 2016. Guhita natin, 2016. So, yun, hindi ko matandaan yung date, pero around 2016 yun. So, yun, no? Mula nung lumabas yung issue, dire-diret yung bagsak yan. Ayun, naka-recover lang yan, around 2019 na. Pero, imagine, parang mid na 2016. Ayan. Sabihin na natin sa top. Or yung malaking gap down siguro. Ayan. Let's say ito na lang. Malaking gap down. Pina-recall. May mga bounces. Pero maliliit. Ayan. And then, yung general trend niya is totally down. And ang tagal niyang nakarecover. 3 years actually. O yun. Kitang-kita agad, di ba? So, kung ako sa inyo, pwede nyo i-bounce. Yung mga ganyan, no? Mga sobrang sell-off tapos bounce, quick bounce lang. Pero this is bull run, ha? 2017 to 2019 is bull run. Pero ito outlier going down. So, yun yung isa sa nakikita natin na possible scenario for Nissin Monde. No? Malaki yung impact nun for the company. Tsaka yung, syempre, imagine kahit naman Filipino ka, sipin mo, may lason pala yung kinakain mo, di ba? E di parang, normally, sentiment ng market or ng consumer is medyo magpapahinga. No, matatakot, kumbaga. So, yun ang problem with Monde. So, sa akin, I will not touch muna si Nissin Monde except na mag-setup ng maganda. Pero kung papansin ninyo kasi, ito na yung kanyang IPO na dapat strong pero nabasag dito. So sabihin natin na dahil nag-create ng new lows, ayan,
So, doon nag-double bottom. Pero, yung price niya is approaching na naman. So, grabe yan. Ang laki na, no? Almost 10% drop in one day. Dapat bounce na yan kinabukasan. Pero bakit di nag-bounce? May technical bounce pero sinell down pa rin sa close. So, hindi ka talaga kumpiyansa pa dyan. Ayun, 10% drop. Hindi pa tayo kumpiyansa dyan. Kailangan yan ma-hold tong area na to. 1260. 1270. Pag hindi na-hold yan, dire-diretso na yung downtrend yan. As yung pinakita ko sa inyo sa ano, di ba, sa URC. Yun yung nangyari sa URC before. So, ganun yung impact niya sa company bago makarecover. So, tingnan na lang natin to kung anong mangyayari dito. Pero, kung sa akin, hindi ako magtitrade ng may issue na negative. Doon ako sa may positive na issue. Okay, yung may good catalyst. Unlike yung mga black swan. Okay, so that's it for Monday sa technicals, no? Still downtrend, ayan, downtrend, downtrend. Check natin sa FA si Monday. Monday, ganda naman sana ng balance sheet. Miss lang yung earnings, so ganda ng growth. Pero hindi pa yan inabutan yung revision dahil bago lang yung news. Sa paglabas ng revision, malalaman yan. Normally, Q3 yun papalo kasi yung Q2. Tapos na eh, di ba? Tapos na, hindi pa lang nare-release. So, sa Q3, papasok yung news about doon sa last disclosure nila. PE niya, oh, you know, PE is 100 times. Tapos, forward niya is 33. Mahal to si, you know, kahit yung historical niya, mahal din. Normally, dapat yan, ano lang yan. Parang URC lang dapat yan. URC, pure gold, so mga 20 na yung maximum nila, no? So at 100, hindi justified yan. Tapos miss pa yung estimate. So fundamental wise is not good, tapos may catalyst pang hindi maganda. Okay, so mapapansin nyo, ayun, no? Underweight, neutral, hold, tapos isa lang yung buy niya. Okay, target price is 17, pero I doubt, no? Karamihan is 14. So sa akin, dito lang yan sa ano. Ayun, tama yung 14. Dito lang. Lampas na nga pala eh. So, ito lang yung 14. Yun lang talaga yung target niya. Ayun. So, wag na yung 17. Lalo na ngayon, may bad news. No? So, for me, avoid. Okay. Antayin nyo lang mag-bottom out. JFC. Yung, ganda naman yung JFC. JFC. Ganda na lang shirt, no? Okay, so may uptrend doon na nabasag. Tapos nagkaroon ng downtrend pero nag-breakout. So yun yung maganda. Meron dito, ayun, no? Meron ditong falling wedge, breakout sa wedge. So ang resistance niya na next ito na ulit. Pwedeng MA200, no. Ayun. Ito may resistance dito, sakto naman 1 2 tapos 3. Tapos yun, nasa resistance na siya. Kung aakngat ito dito si MACD, kaso nasa ano na, oversold na eh. So baka mag-correct na to. Konting, halimbawa, konting overshoot sa MA200, tapos mag-correct muna yan dyan. Ayan, mga ganyan. Kasi, ayun na, papunta na sa 70. Tapos mauuntog din to ng konti dito. So, konting konso sa taas. Tapos saka mag-rally ulit. Okay, so wag yung habulin dyan. Baka may chance pa kayo dito sa mga 200. Ayan, malay nyo, mag-greeta sa 200. Ayan. JFC, nasa recovery mode na to. Tinamaan lang ng possible recession. Pero, tingnan nyo yung earnings nyo, 4,000%, 4,500. So, nagre-recover na yan. Yun nga lang, medyo hindi maganda ang market sentiment. Pero, goods pa rin yan, no? PE niya is 109, yung taas. Forward is 39, so let's use the 39. And then 10 years niya is 37.8, so medyo overvalued. Pero ito ang maganda dyan, yung earnings. No? Hindi lang natin alam kung masusustain yan, lalo na ngayon, mahal ng chicken. Diba? Mahal ng oil para sa kanyang transportation.
and ang target sa kanya is only sagad na yung 250. May max na yung 250. 16% up from the current level. May dalawang buy naman. So, we're neutral for JFC. Unless maganda ulit yung earnings niya. Ito hindi sustainable yung 4,000. Kahit mag 100% lang yan, goods na yan this year. Sobrang goods na for this year. No? Pero tingnan natin. Malaki kasi yung losses yung nakaraan. Okay. So, tingnan nyo sa net income na the percentage. So, okay pa naman ang balance sheet nito. Ano lang to, directly related by economics ng Philippines, no? So, dapat pag maraming pera ang tao, so, saka gaganda sa JFC. So, ngayon kasi is recession. Pero, kita nyo naman, no? Ganda pa rin ang rally, sumabay sa general market. Okay, so, last is MBT. Okay, so, for MBT, hindi talaga nagsisave yung chart natin. Ito yung ating last na inusod dito. Inusod na natin yun dyan. Pwede rin natin ilipat dito. Kaya, mas maganda. Ito, pwedeng burahin na. So, yun. Uptrend still. Pero, nagbasag ng support. So, parang bull trap ang dating, no? Kasi, parang bear trap. Kasi, pinasag niya yung support. Pero nag-test siya dito, no? So, ang mangyayari niyan, still downtrend kasi kitang-kita mo dito, downtrend. Pero gustong umakyat kasi, ayun o, may crossover, malayo pa naman sa 70, may buying pressure naman. Actually, yung selling pressure pala yan, tapos nag-turn down. So, that's reverse, no? So, magiging bear trap to kung makakabalik to dito sa... Ayan, di ba dito nabasag yung support? Okay, so maganda yung rally, oh, going sa 50. So pag nakabalik yan dito sa 50 pesos, saka MA50, ayun, tapos nag-breakout dito. So that's confirm na bull bear trap ito. Ayan. So ang possible catalyst is the increase ni Fed or ni BSP ng hike, no, increase ng rates. And pag naka-breakout yan dyan, yun, pwede nating sabihin na tuloy yung uptrend niya. Okay, so resistance is around 55. Okay, may konti sa 52 pero 55 na talaga yan. 55 and 57, mga ganun. Okay, si BDO, check nga lang si BDO, nag-rally rin to eh. Okay, so na-sell down yung rally niya. Tingnan natin kung nakabalik, yun lang ang mahalaga. Okay, so breakdown, testing din. Nag-retest dalawang beses. So, kailangan makabalik yan dun. BPI, nag-rally ba o pinentahan? Check natin si BPI. Ayun, BPI, basag din. Nag-retest din pero bumalik, no? Kapag lahat yan failed, that's confirmed na downtrend na ang mga big banks. Pero kapag yan nakabalik, let's go back sa MBT. Pag yan nakabalik sa kanyang range, so ibig sabihin, this is bear trap and babalik yan sa dating range niya. Check natin si MBT. MBT still good. Mababa ang earnings, missed estimate, pero sobrang undervalued. Ayan, almost half or tama, almost half ng valuation niya. Ayun, tatlong buy, 23% upside sa 61. 61 lang yun, ayun yung lowest. Pero kung may 80, edi mas magaling, no? Pero conservative, 61. So, ayun, layo na 61, no? Dito sa tuktok. So, tama lang yun. Kung 68 or 81, edi balik yan dito sa range niya ulit. Babalik talaga yan dito sa range yan. Mga 68, no? Okay, so tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya. Pero, so far, abang-abang. Okay, maganda naman yung chart niya dito dahil, you know, ano siya, falling wedge na gusto mag-breakout sa wedge. So, pagbigyan natin ang chance pag naka-angat, eh, di goods, no? Short-term breakout yan.
short-term breakout sa kanyang pattern sa wedge. Pero hindi pa nakaka-breakout dito ng tuluyan, no, sa medium term. Long term is yun yung malalaman. Okay? So yun, that's it for the part 2. If you want to join our Discord sa mga YouTube subscriber, just click the join sa tabi ng subscribe button kung naka-laptop kayo. Okay? And yun lang. Thank you for watching and see you sa Wednesday sa live charting natin. Hello guys, welcome sa Hybrid Analytics YouTube channel. In this channel, we are making a lot of review every week ng mga stock requests, no? Galing sa ating Facebook group. And then, paka-subscribe natin, i-click natin yung bell, tapos i-lock natin yung all para may notifications kayo every time na nag-update tayo or nagpo-post tayo sa community. Okay, so dito sa community, meron tayong mga ilang announcement, mga as in the community ng lahat ng nag-subscribe. And then if you want to learn more about stock market, just check our playlist. And then ayan, nandito yung ating mga stock market learning resources. Meron din tayo diyang free webinar series, 17 videos, no? Yung isa is 19 videos. We also have here a join button, so if you want to unlock yung mga video na for members only. Anyway, if you want to vote dito sa ating mga stock requests yung chinachart natin every week. So just join our Facebook group, Philippine Stock Market Analytics. Okay? So, join lang kayo dito para makapag-vote kayo dito sa ating poll na chinachart naman natin every Friday, Saturday, and Sunday. Okay? Last dito rin tayo nag-poll para sa live charting every Wednesday or Tuesday. Okay? So, join lang kayo dito. Philippine Stock Market Analytics, TFT Institute. Enjoy watching guys and thank you for supporting our channel.